Hello guys! It's Christine and this is our family budget. So ngayon, gusto kong i-share sa inyo yung 5 ways save sa ulam. So ayun, kasi ang daming nagtatanong dito about sa paano mag-budget sa ulam. Sobrang dami, hindi ko mabilang. So ngayon, pag-uusapan natin yun. I-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. So first, kailangan muna natin i-check or ilista muna nasa laman ng ref, kung anong nasa laman ng inyong pantry, kung meron kayong pantry, o kung ano yung lagayan ninyo ng mga pagkain ninyo or what. So let's start dito dahil dito yung aming mga lagayan sa ano tawag dito, mga ulam. Dito namin ilalagay kasi medyo puno doon. Pero ibang usapan natin sa likod guys, ay itatapal ko rin yung ano yung mga laman sa loob. Pero ayan, kailangan natin i-check dito yung mga pagkain. Siyempre, kailangan natin alamin kung meron tayong mga sobra. Kung meron man. Kung wala, hindi wala. Diba? So, ayan, kailangan natin i-check kung ano yung nasa naman ng ref. So, kagaya sa akin, ito yung mga natira. Meron pa akong beef. Meron pa akong ground beef, meron pa akong isda. So, kailangan ko ilista lahat yan kung ano yung meron lahat sa aking refrigerator. So, ito sa freezer ng ating refrigerator, kung ano yung mga laman. So, gaya yan, walang laman. So, pero may mga gulay pa ako, so kailangan kong ilista yan. Yung mga gulay na dyan. Lahat yan, kailangan kong ilista. Ilista ko din kung ano yung meron sa akin dito sa mga toyo. Yan, lahat ng yan, kailangan kong ilista lahat yan. So, yun yung pinakauna-una kong gagawin bago magsimula ang lahat. So, pangalawa na dapat mong gawin is kailangan mong mag-decide at i-arrange lahat ng dapat mong kailangan i-arrange. So, what I mean mag-decide, kailangan mong mag-decide guys kung mag-meal plan ka. Syempre, may iba na once a month na mag-meal plan. Once a month mong paplanuhin lahat yung mga kakainin ninyo. So, depende yun. Kung malaki yung lagayan ninyo sa yung refrigerator, yung freezer, malaki siya. So, walang problema doon kung ayaw yung pabalik-balik sa palengke. So, kailangan mo rin i-decide kung... So, kagaya sa akin, every meal plan ko is every once a week. Once a week lang ang aking mini meal plan or pinaplano yung kinakain namin. So, para hindi masyadong marami akong iniisip. So, yun. Ganun lang kaikli. Every week ako nag-meal plan. Every week ako nagpaplano ng aming kinakain. So, ayun. And then, i-arrange mo na yung, if ever, like me, once a week. So, nag-start ako mag-meal plan ng Monday to Sunday. So, yan, ganyan parati yung aking setup. Monday to Sunday. So, ang pangatlo naman guys is kailangan mo nang magplano kung ano yung uulamin mo the whole month or the whole week na kailangan mong gusto nyong ulamin that week or that month. So, kagaya sa akin, every week, so kailangan kong planuhin kung this month or this week, puro gulay lang ba kami or kailangan ba once a week. So, kung nakikita nyo sa aking vlog, every week meron kaming pork. So, meron kaming once a week na kumakain kami ng pork ng sabaw. Because we need sabaw, okay? So, every Wednesday yun. Or depende din kung walang, kung change yung day of the papa. So, depende. Pero, mayroon once a week na pork. So, ganun yung pinaplano ko. So, every week meron akong munggo, or magmumunggo ako twice or once. Meron ding times na kailangan naming magulay na gulay at isda. So, depende na yun guys. Kung depende sa season, kung ano yung mas mura talaga. So, yun. So, ang pang-apat naman guys, dahil pagkatapos mo na magplano sa inyong ulamin, kailangan mo na maghanda na yung grocery list. So, grocery list, ito yung parati kong dala, hindi pwedeng wala guys. This is a must-have. Importante ito guys. So, sasabihin nyo, kung hindi kayo mahilig magdala ng grocery list, sasabihin ko sa inyo, sobrang importante nito. Lahat na ingredients na anong meron, like for example, isda at gulay.
So, kailangan mo ilista lahat yung sa grocery list mo. Lahat ng mga ingredients na wala ka. I-compare mo kung ano yung meron ka at saka yung wala. So, kung meron ka na, so syempre, hindi ka na dapat bumili. Kung marami ka pang itlog sa refrigerator, huwag ka na bumili ng itlog. Kung ganun. So, kung ano yung wala, kailangan mo ilista lahat. At kailangan may presyo. Yung mga, siguro naman kung every kung parati ka nang nag-grocery, alam mo na, parang na-imagine mo na yung mga kalapitan na presyo niya, diba? So, kailangan mong ilista lahat yun. At kailangan mong, guys, sa akin, once a week, 1,000 lang yung aking budget. So, kailangan kong maghanap ng mga pagkain na sasakto lang dun sa aking budget. So, sobra man, konting-konti lang talaga. Yun na, after ng lahat ng yun, tapos ka na sa inyong mga plano at sa mga grocery list. So, kailangan mo siya i-transfer. I-transfer mo sa kaya nyo nakikita niyan, yung my frame dyan, yun yung aking meal plan. Pero kahit saan, pwede nyo sulatan kahit sa papel or kung ano man. Pero importante na nakikita niyo siya, guys. Like, ilalagay nyo siya sa inyong kitchen or kahit sa ano, pwede mo siyang makita every day. Okay, hindi pwedeng itago, kailangan nakikita mo siya dahil para mas alam mo kung ano yung, hindi mo na kailangan magkaykay pa kung nasa notebook lang. Pag may times na parang pagod ka, okay, ayaw mo nang tubingin sa meal plan kung ano na lang, diba? So at least meron kang nakikita talaga. So, kagaya na sa akin, guys, yung ginagawa ko every time, kasi hindi ko naman talaga sinusunod yung pagkasunod-sunod niya na sa yung uulamin namin. So, yung ginagawa ko, for example, sa Monday, kung inunuan yung aming, or yung paksiw, na-stay yung aming uulamin, pero ayaw namin magpaksiw, kailangan gusto mo patatas, okay lang. Pwede ko siya ipagpalit-palit. Ang ginagawa ko lang is sine-check ko siya ano yung mga ulam na naulam na namin para alam ko nga okay na naulam na pala namin yan. Kasi si Papa every time, Papa, okay, magbaba ka ng ulam for tomorrow. So, okay, alam niya kasi may mga pangalan naman yun. So, pasasabihin ko, Papa, okay, bukas is broccoli tayo. So, ibababa niya yung ulam sa chiller. Para pag kinabukasan, diretso ko nang lutuin, hindi ko siya kailangan i-defrost dahil naka-defrost na siya doon sa chiller namin. So, ayun. So, yan, may mga check na siya. So, ganun. Ganun lang siya kasimple, guys. At sana ay may napulot kayo doon. Kasi sobrang, ang dapat dito, guys, is consistent mo siyang gawin. Dahil sobrang laking tulong niya sa amin. Kasi hindi ako nai-stress na, okay, ano bang ulamin natin ngayon, ano bang ulamin bukas. Ay, wala na pala tayong bigas para bukas, wala na pala tayong para ulam para mamayang gabi. So, isip ka ng isip. Pero kung meron kang naka-meal plan, nakaplano lahat ng uulamin mo, nakatipid ka na sa pera dahil hindi ko na kailangan pabalik-balik na sa grocery. Okay, ito guys, tip ko sa inyo, every time na pupunta ka sa grocery, kaya malaking tulong din na every week, once a week ka lang nang pumupunta sa grocery, hindi pwedeng every other day, ganun ka na namimili dahil sobrang malaking possibility na instead, itlog lang yung kukunin mo sa grocery store. Yan sila sa buko, guys, instead na itlog lang yung kukunin mo sa grocery store, niwala ka sa akin, guys, hindi lang paglabas mo, hindi lang itlog yung dala mo, marami ka pang mabibitbit. At saka guilty ako sa ganyang bagay, kaya yun yung iniiwasan ko dahil madali ako nadidistract, lalo pa nakakita ko ng mga snacks ganon sa grocery store. So parati ako nakakapulot ng mga ganon. So, yun yung iniiwasan ko. So, kung meron akong kulang sa aking grocery, si Papa yung pinapabili ko. Okay, Papa, bilihan mo ko ng ganito, ng ganyan, kasi hindi ako nakabili. So, pero yun yung talaga yung sa ko. Once a week lang ako pupunta sa grocery store dahil pag may instances na ganon, na minsan, twice ako nakakapunta pag kailangan talagang pupunta sa grocery. So, instead, na isa lang yung bagay na gusto kong bilhin, yun, nadadami na yung 100 na budget ko for grocery na dapat yun lang yung bilhin ko, nagiging 200, nagiging 300. So, ayun, ganun din.
So, yun lang guys. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo dahil ang daming sana ay may napulot kayo doon, no? At medyo na-explain ko ng maayos sa inyo dahil yun naman yung gusto kong na makatulong sa inyo na para mas maging okay yung takbo ng every week ninyo kagaya nung sa amin. So, yun. So, hope you guys enjoy at huwag kalimutang mag-subscribe. Follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At yun, please like this video guys kung nagustuhan niyo, gusto niyo yung mga ganitong video ha. At saka mag-comment kayo sa baba kung ano yung mga gusto niyo itanong, ano yung gusto niyo i-share. So yun, see you in my next video guys. Bye-bye!